Dumaraan sa West Philippine Sea ang nuclear-powered aircraft carrier ng Amerika na USS Carl Vinson. Mula sa flight deck nito, isa-isang pinalilipad ang mga F-18 fighter jets gamit ang catapult. Habang naglalayag ang carrier, araw-araw pinalilipad ng mga piloto ang mga eroplano para parati silang handa tumugon sa anumang misyon. Nakahanda rin ang mga bomba at missile ng eroplano sakaling kailanganin. Pagbalik sa aircraft carrier, sinasalo ng arresting wire ang mga eroplano gamit ang isang hook sa puwitan ng aircraft. Ang mga media isinakay ng US Embassy sa Greyhound Aircraft para makarating sa aircraft carrier. Isa sa pinakamalakas na barkong pandigma ng Estados Unidos ang USS Carl Vinson dahil bukod sa mga bitbit nitong F-18 fighter jets, bilang flagship in command ng isang strike group, sinasamahan din ito sa kanito magpunta ng iba pang mga barkong pandigma gaya ng mga destroyers at mga submarine. Pero paglilinaw ng mga Amerikano, normal na bahagi ng kanilang misyon sa matagal ng panahon ang kanilang pagdaan sa West Philippine Sea. Nitong mga nakaraang linggo, lumitaw ang ilang litrato na nagpapakitang halos kompleto na ang mga airport at naval bases ng China sa pitong nireclaim na mga bahura. This is a very visible and tangible present. The United States is here again. We will be here. And think about this, 70 years of peace in the Pacific. We're just, you know, as Carl Vinson Strike Group, we're doing our part to keep that chain in place. Kabilang sa mga bumisita sa USS Carl Vinson, sina PCOO Secretary Martin Andanar at Executive Secretary Salvador Medeldea. Sinamahan sila ni US Ambassador Sung Kim. Lahat naman ng mga ganitong usapin ay hindi naman pwedeng hindi pag-usapan. At ito ay napag-uusapan naman ito ng ating Armed Forces of the Philippines, ating NSA, DFA. Nakatakdang bumisita ang USS Carl Vinson sa Manila bagamat hindi pa sinasabi kung kailan. Chino Gaston, GMA News.